Unang-una, ang ini-establish natin is yung pattern. Yung masasabi natin na pwedeng impeachable offense. At maliwanag naman, yung tatlo na ipipresenta namin, sila yung mga nag-issue ng certification kung saan sinasabi nila na ni Singkong Butas, wala silang natanggap na pondo galing sa DepEd. Now, insofar as si Colonel Lachica is concerned, whether siya ipresenta o hindi, maliwanag na yung masasabi natin na misuse ng confidential fund sa OBP. Dahil unang-una, hindi naman siya authorized para tumanggap. Hindi siya authorized mag-disburse. So, paano siya ang nagdi-disburse? Doon maliwanag na na-establish na ang tanging otorisado na mag-disburse ay si Gina Acosta bilang Special Disbursing Officer.